Aray ko! Ano na? Hirap naman na mag-English. Her t-shirt is in love. Mine is for the weather. Yes. Lagag. Uy, signan. Just sign mo na. Ate, para na ballpen. Oh, Kuya Ben! Kumusta? What's up, Nilo? Taga saan ka na daw? Mindanao ako. Oh, si a friend from Mindanao. Maya ulit. Kailan ka alis natin, guys? Sunday nga. Alis ka na! Gulis! Nakikinursing oh! Kaya nga. Mga happy birthday! Buwin. Sunday na nga. Ikis mo na lang ako, ate! Sa ground. Sa ground. So I'm on my way to my gate. Brought my coffee. So the airport looks like. Okay, going in. Escalator. Okay, we just landed in Japan and I'm on my way to gate 72. That iceberg. Haggard. A few moments later. 手すりにつかまり、足元にご注意願います。 Just got an escalator. It's Japan airport. It's really, really huge. Really, really big here. You get really lost. Prada. Okay, here we go. This will be the longest flight in forever from Tokyo to Dallas. Six hours later. Six and a half hours later. Finally, think they're boarding. Starting to board the little rock. I'm still so tired. Jet lag. Last flight. Good afternoon. As you can see here, I'm with the fam, with my mom, my brother, and his girlfriend. We're going to have dinner. Where? I don't know. Alright, going up. We're inside a
restaurant. We're in a Thai restaurant called Sagmya. First time being here. Me and my mom is visiting. It's called MacArthur Park. And you know who MacArthur is. The one who came back and saved the Filipinos and the Japanese. Yeah, this is one. Huwag ka nga katok ng katok. Come on, dude, what are you doing? Silip na wala kang tama yung bahay ni Pero. It's a lot of people pala. Sinungaling to. Sabi, Akala ko tayo na. yun din na-expect ko eh. Uy! Uy! Hello! Who you, dude? Hi, love! Time no see! Ang sexy-sexy mo naman! Nangayayat lang ako eh. Vlogger na. Vlogger ka na ba sa Pilipinas? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Sakto lang. Ganda pa rin. Siya lang yata nakita ko gano'n niya siya, hindi mo tumaba. You guys are big now. Okay, I don't know this guy. Hi. Sila. Hi, kuya. Dito na naman pala si Alden eh. Happy birthday ako. Sabi na. Parang di mo kaya. Hindi ko kaya kainin kasi masakit sa ano. Sa ano? Grabe naman yung ano, malaki pa na Sabaw lang yung kaya ko. Look how big this is. Kailan ba nilagay yan? Ha? Kailan? Kanina. One day lang. Ay, naku, alam ko yan. Nagka-brace ako noon. Masakit. Nakakain ka. Kaya naman basta sabaw-sabaw tsaka kanin lang. Kaya tinatawag. Bakit sa taas wala? Meron yan. Clear. Clear. Silver. Kaya hindi ko siya kaya kainin. Timaw. Poor cute baby. Ayan. Ganda-ganda sa bawah. Nakasira mo na kami. Anyway, tawagin ko yan. Every Insurance, gas. Ang dami kong kinuhang mga pampaganda dito sa car na para siguradong hindi masisira. wow, talaga. Parang Slick car. pero 20. May bago talaga si Sa. May bago. Yung sakyan ko wala na yung bago na. Inaayos ko pa kasi itong chair. Kabibili ko lang yan sa online eh. Ay, yung kanya. Ito, ako lang naman lagi sumasakay. So ito pa lang yung nalagay ko. Kanina ko lang ito nilagay. Oh. Yan pa. Ang hirap kaya. Alam Oo, mo ba? alam ko. Hindi ko nga alam paano ilagay yung likod eh. Naglagay ka rin ba ng ano sa ano mo upuan? Kasi yung mga pamangkin ko men, yung Plastic na ang dati yun, sis. kalat, ha? Plastic na dati yun. Okay. Gusto ko talaga sis yung leather. Kaso abutin na ako ng 30k. Oo. Ang mahal. Kaya wag. Siguro kapag nagka-baby na. Pwede. Malay mo, we never know pay off na to, di ba?